Welcome back sa ating channel mga amigo. Yan mga amigo, at papunta tayo ngayon sa Antipolo Rizal or sa Antipolo City para magbigay ng kaunting ayuda doon sa ating livelihood program receiver or kliyente. At kung saan hindi pa siya na-awardan ng livelihood program or pangkabuhayan. Ngayon bibisitahin natin siya para mabigyan ng kaunting tulong dahil ika-4 na anibersaryo ng ating opisina sa simula ng maitatag ito dito sa Pilipinas. Ayan. At samahan nyo kami sa aming pupunta ron mga amigo, kasi may dala kaming kaunting pangkabuhayan or kaunting grocery lang naman siguro yon, at kung ano-ano pa para makatulong sa kanila. At yan ang adikain ng ating opisina, at samahan nyo kami hanggang doon sa dulo mga amigo. Ayan mga amigo, at tuloy-tuloy na lang po tayo. At mega love shoutout po muna sa ating sa pamunuan ng ating opisina. At mega love shoutout din po sa ating mga amigong OFW, sa ating mga amigong subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan mga amigo, at samahan nyo kami sa aming paglalakbay, at panoorin nyo po yung ating mga video, at huwag mo pong i-skip yung ating ads para naman kung sakaling kumita tayo makapag-abot tayo ng kahit konting tulong sa ating mga kliyente or mga tinutulungan dito sa opisina, kahit man lang barya-barya mga amigo. Ayan, maraming salamat mga amigo, at God bless po at love you all. Please watch and subscribe po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dito sa ating channel. Salamat! Ayan mga amigo, gaya ng nasabi natin, nandito na po tayo ngayon sa may Antipolo City, kung saan magbibigay nga tayo ng konting ayuda doon kay Mr. San Jose dito sa may Barangay San Jose rin, Barangay San Jose, Antipolo City. Anong pagkakataon pareha sila San Jose, pero hindi po siya ang may-ari ng Barangay San Jose. Siya lamang po ay nakatira doon sa barangay na yon. Talagang ganyan ang buhay mga amigo. Ayan, siya nga pala po ay yung si Mr. San Jose po ay medyo masaklap ang nangyari, at nagkaroon po siya ng injury or naputol po yung kanyang kaliwang kanang kamay dahil po yun sa aksidente na nangyari habang siya ay nagtatrabaho sa isang kumpanya mga amigo. Ayan, siya nga pala mga amigo, kung nagtatanong kayo kung bakit at paano po ba yung sinasabi nating livelihood, at makikita nyo po meron tayong mga video dyan. Pwede po kayong magtanong sa atin, mag-message lamang po kayo sa ating video, sa ating channel, at ibibigay po natin sa inyo yung accounting na nalalaman po natin. Ayan, pero mga amigo, at gaya nga nasabi natin, tayo po ay papunta kay Mr. San Jose, at may dala-dala man tayong konting biyaya para sa kanya. Ito ay konting tulong lamang po dahil tayo ay magdiriwang ng ika-4 na anibersaryo simula nang itatag yung ating opisina. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy naman po tayo. Malapit na rin naman tayo makarating doon ng mga amigo. Ayan, medyo kakanan tayo dito, medyo naharangan lang tayo ng isang sasakyan na to. At salamat po sa mga amigo nating subscriber, sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, pakiclick na lamang po yung ating subscription button, at paki-like na rin po. At kung kayo ay baguhan dito, huwag nyo naman pong i-skip yung ads, at sana makatulong tayo doon sa mga taong nangangailangan din. At kahit barya-barya, malaking tulong po yan pag naipon. Kaya mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan mga amigo, at ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. At makikita nyo po yun sa isa nating video na i-upload, at ilalagay po natin doon na livelihood program doon sa ating video na lalagyan po natin ng caption na livelihood program
clients. Antipolo City. Ayan po. Tuloy-tuloy lamang po tayo. Bagamat medyo may kalayuan to sa ating pinapasukan, tis-tis lang at tsaga-tsaga lamang para maabot natin yung ating mga amigong mayroong naging problema o naging kapansanan during that time na nagtatrabaho sila sa kanilang pinapasokang company. Ayan mga amigo, at gaya ng nasabi ko, hindi po tayo susuko sa pagtulong dahil alam naman natin na nangangailangan din sila para makasurvive sa kanilang buhay or pang araw-araw. Ang ating kliyente ay mayroon na pong asawa at may pamilya na rin siya at mayroon siyang 2 anak mga amigo. At sana makita nyo yung kanyang kalagayan din pagdating ng araw. At na-videoan ko na po yan ng mga amigo, kaya lang hindi ko po muna siya ipapalabas sa oras na ito. Marami naman po tayong mga video diyan. Yun na lang muna, suportahan po natin mga amigo. Ayan, mahirap talaga makipagkwentuhan sa sarili mga amigo, no? Bilang vlogger, kailangan nating pagtiisan yung pagkipagkwento sa sarili. Ayan mga amigo, at maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa ating mga channel. Bagamat sa ating mga video, sorry mga amigo, sa ating mga video pala, bagamat medyo maliit na yung viewers natin, yung community natin, na hindi naman tayo sumusuko mga amigo. Kumbaga baka makatsamba at makatulong din tayo sa ating mga kliyente na pinupuntahan, kasi mayroong mga kliyente na hindi lang doon sa livelihood na tulong nang galing yung livelihood na tulong na binibigay ng company or ng agency na pinapasokan natin, mas kailangan pa po nila ng tulong dahil yung pamilya nila or yung mga anak niya hindi na nakapag-aral. Maraming ganun mga amigo, dahil sa pagkawalan ng hanap buhay ng magulang, apektado rin ng buong pamilya. Kaya mga amigo, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please paki-subscribe na natin. Huwag mo na lang i-skip yung ating mga amigo para makatulong din tayo sa ating mga kabayang nangangailangan. Ayan, maraming salamat mga amigo, at ingat po tayong lahat sa ating ginagawa sa araw-araw. At mega love shoutout po sa pamunuan ng aming opisina, sa ating mga amigong subscriber at sa ating mga amigong OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat, at maraming salamat po sa mga silent viewers po natin na hindi naman nagpapakilala na. At sa mga nagiging sa ating mga miyembro po, yung mga nagpapamiyembro sa ating channel, maraming salamat po sa inyong lahat, at pagpalain po kayo ng Panginoon, at siya na po ang bahala magbalik sa inyong kabutihan. At maraming salamat po, ingat po tayong lahat, at I love you all. Nandito na po tayo at hinahantay na lang po natin yung ating kliyente.